welcome to my channel. So, anyways guys, andito ako kasi pumasyal na naman ako sa magandang tanawin dito sa lugar ng kapatid ko. At yes guys, nare-relax ako kapag nakakakita ng magandang tanawin, ganon, or gumagala, nare-relax talaga ako ng sobra. Tapos naririnig mo yung huni ng mga ibon, ganon. I love nature guys. And, yeah, papakita ko sa inyo guys. Anyways, good afternoon kasi afternoon dito sa amin. I'm so excited, yeah! Andito yung mga pagkain ko guys, kaya yun, may dala kong ganito. Bababa na tayo guys, kasi, ayan yung view guys, sa OMG, kinikilig ka ka! Wah! Hala, grabe siya, oh. Kita nyo ba yung guys? Just wait a minute. Ayan sila ate guys. So yun oh. Ala, ang ganda niya. Ang ganda niya. Oh, walang katao-tao dito guys. Hindi din traffic. Ayan oh. Hala, grabe. Sobra kung andito kayo guys oh. Ang taas nito, ang taas nun. Oh, wait lang. Oh, diba? At eto makikita niyong view. Wait. Wait. Oh my God. Nakakatakot. Hala, ang taas nito guys. Ayan oh. Ayan yung dagat. Pwede din dyan guys mag-swimming. Pero siguro in the other day kami mag-swimming. Ayan oh. Ganito yung view dito. Ayan. I think you can't see the Mayon volcano because it's a bit cloudy. And yeah. Ayan guys. Ayan, ang ganda. La. Ayan o. Lalo na pag high tide guys, ang ganda. Oops! Oops! Yeah! Wow! Ang init! Nag-change outfit ako guys kasi nag-tiktok po ako. Oh. To 24/7 na naking At ayan pa yung view natin. Parang gusto ko mag night swimming guys. Ay, nakaka-relax. Ang sarap maging dalaga. So, enjoy lang tayo, di ba? Kasi baka pag bumisit na si boyfriends, mag-aasawahan na to. Char lang. Hindi pa ako mag-aasawa, guys. Masarap maging dalaga. Yan. 24/7. Who is this guy? Hello, welcome. So, bago kami guys, babalik sa bahay, pasyal ko po muna kayo dito sa dagat para ma-relax naman kayo dyan, yung mga na-quarantine. Quarantine talaga. Hindi ba makalabas sa bahay. Kasi, dito po sa lugar namin, oo, GCQ, pero hindi po masyadong mahigpit. Kasi, malalayo yung kapitbahay, ganon. Instead na, andun ka sa city. Oo, magaan talaga. Sobrang higpit. Pero dito po sa amin, hindi. So, dun po ako galing. Oo. So, yan. Anyways, guys, kaya ganito po ako magsalita. Kasi, suot ko po yung retainer ko. Pag hindi ko kasi siya nasusuot sa gabi, sinusuot ko po siya sa umaga, oo. Pero pag kumakain ako guys, syempre, kailangan tanggalin natin ito. Oh, ang ganda ng view. Ayan, oh. Grabe talaga. Ang ganda ng mga tanawin dito. Ang ganda. Ayan po, ito po yung dagat. Ay! Oh my God! Ito yung view guys. Ayan oh. Yung Mayong volcano po, medyo nahihiya. Ayan oh. Wow! Oh my God, yung sunset! Alam ganda! Ala! Oo, di ba? Waging-wagi dito guys. Hindi na kayo talo pumasyal dito. Pwede din ditong mag-swimming. And wala pang entrance fee. Kasi mababait po kami dito. Char! Nothing you can do to
tayo sa sunset. Hindi nyo nakita yung sunset. Woo! And that's all for today's vlog, guys. I hope you enjoyed and then you relax, guys. Kahit quarantine tayo, 'di ba? So, pero kami hindi na kami kay GCQ na kami, guys. Pero hindi na masyado mahigpit dito. So, end ko na yung vlog, guys. And then, thanks for watching. Don't forget to like and subscribe my channel, guys. And to all my subscribers, thank you so much. And I love you all for trusting me and for always watching my vlog. Thank you so much. And then, yeah. No, anyway, before I end this video, I want to shout out Ate Rose, the Overcomer. Subscribe nyo po siya, guys. So, magaganda din yung niya, guys, yung video. And then yung isa, nakalimutan ko. Maybe next video ko na lang, guys. And also, to my boyfriend, shout out to you, babe. Thank you for always watching my vlog also. Bye! See you on my next vlog!